Damas y caballeros, President Rodrigo Roa Duterte. Please be seated. Sino ipalit mo dyan sa yung Otso Diretso? Papuntang impyerno. Totoo lang. Hindi ako na walang ginawa yung mga tao na yan. Puro criticize. Hindi pa maniwala. Irin Tanyada, left. Na proud sila dyan sa left. They think that it's popular. Hilba, makalintal, abogado. Makalintal, abogado. Abogado ka lang kung may pera ka. Papasok yan, wala kang pera. Ano, maski ano ka ba, malayo ka sa kamukha ka lang. Pero yun, ano bang significante na nagawa mo? Ano mang nagawa ni Mar? Tanongin ko kayo. Kayo nagliberal. Yan, magtanong lang ako siya. Anong nagawa niya? Ano ang nagawa niyang naiwan niya sa bayan? Alihado. Walang sense talaga magsalita. Para mag-English, P-Mayor inililitsunin talaga yan sila doon. Yung Romeo Makalintal. Ito lalo na ito si Jokno. Yung Jokno, yung sus magsalita. Si Samira, babae man yan, ayaw ko magsalita dyan. Gano'n yan ang rule. Pagka babae kalaban mo, you just shut up.